Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asero. Thank you. Balik po tayo sa ating palatuntunang Kamaong Asero na napapanood po sa buong mundo sa pamamagitan ng ating digital platform na Listeners Philippines at nationwide sa pamamagitan po ng Pinoy Extreme Channel. Ulitin natin ang ating survey question sa hapon pong ito mga suki. Matatalo ba ang mga kandidato ng administrasyon sa pagkasenador dahil po sa issue ng doble plaka? Usapan po natin yan ha. 0947 0927-494 2175 yan. Yung ating number dito sa studio. At 09497365,000 mga suki. Ituloy muna natin ang mga balitaan. Hiloktugan, Kalampay, Communal Irrigation. Magagamit na raw ng mga magsasaka. Report live mula sa Tacloban City. Hatid sa atin ni partner Hil Anesito Tamayo. Parang Hil, magandang hapon. Go ahead. Formal na ang binuksan ng Hiloktugan Kanlampay Communal Irrigation System na pinunduhan ng Comprehensive Agrarian Reform Program Irrigation Component o CARP-IC sa Barangay Kanlampay, Carigara, Leyte. Sa programang ito, 75 farmers beneficiary ang makikinabang sa proyektong patubig ng gobyerno at may lawak na 120 hectares na may potential farmland ang sakop nito. Ayon kay Ladislao Miliona, presidente ng HICAFUA, malaking tulong ang proyekto na ito para sa kanilang mga magsasaka dahil noong wala pa itong proyektong patubig, halos di na sila makagtanim ng maayos. Pero ngayon nang may patubig na, di na sila mahirapan sa kanilang mga pananim. Nagkuruan kami nga magkaka-urusa kami kasi mga parauma para kami matagan nila nga pagkayag nila project. Itong paninihata amon para pagpatapos naman ito amon project. So magmao pa ito namon pagpapadalagan tong tubig para mabuligan tong amon agna. Amon duro nga salamat ang bumulig ni amon ang CARP niya. Damo nga salamat nga gimbuligan kami. Sa naging mensahe ni Regional Manager Fermina B. Aling, sinabi niya, sana alagaan ng mabuti ang proyektong binigay ng gobyerno, lalo na ang proyektong patubig, lalo na itong irrigation project na ito, hindi lang para sa magsasaka, kundi para sa ikaunlad ng bayan. Samantala, sinabay din ang turnover ceremony na dinaluan ni NIA Regional Manager Fermina B. Aling, NIA Division Manager Conrado M. Samson, Parcom Officer Gual Dico, IA President Ladislao Miliona at mga miyembro at benepisyaryo ng proyekto. Sa kabuuan, naging matagumpay at naging masaya ang benepisyaryo sa nasabing mga proyekto. Mula dito sa Leyte, Hil Anesito Tamayo, Leader News Philippines. Si Errol Dakame, ang Kamao Asero. Maraming salamat sa report na yan, paring Hil Tamayo mula sa Leyte. Tuloy tayo sa iba pang mga balita. Libo-libong motorcycle riders umaangal sa ilang probisyon ng bagong batas na tinatawag pong Motorcycle Crime Prevention Act at especially yung issue po ng doble plaka. Report, panoorin natin. Hatid na ni partner Nolan Ariola. Yes, Nolan. Tinatayang nasa 50,000 motorcycle riders ang dumagsa sa EDSA People Power Monument kahapon para ipakita ang kanilang pagkadismaya sa ipinasang Republic Act 11235 o mas kilala sa tawag na Motorcycle Crime Prevention Act. Sa ilalim ng 11235, nakilala rin sa tawag na Doble Plaka Law, mas madali nang i-report at ma-recover kapag dinakaw ang motorsiklo dahil color-coded ang plaka at madali nang makita. Ipinasa ang batas bilang pangontra na rin sa talamak na riding in tandem criminal sa bansa. Ayon kay Philip Rabulan, Pangulo ng Ball Riders Club, sobra ang kanyang pagkadismaya sa batas na ito. Si Ken Gabani ng Region 8 Riders Club,
na nagmula pa sa lalawigan ng Samar ay nakisa sa 10 ng kanyang mga kasamahan riders para lumahok sa nationwide unity ride. Bukod kay Ken, dismayado rin ang iba pang mga motorcycle riders. Ngayon, ano masasabi mo? Ngayon, pinapahayag ng mga riding community ang tampo ng pagkadismaya. Panahon na ito para mag-isip yung ating gobyerno na ganito kami karami para ipaglaban yung karapatan ng riders. Kasi hindi naman talaga naaayon na dalawang plaka yung ilalagay tapos malaki pa. So ano po ang dapat solusyon na ibigay ng gobyerno? Siguro ang magandang ibigay na solusyon ng gobyerno isang plaka na lang sa likod na hindi naman ganong kalakihan. Kasi pag malaki, maano rin sa ano yan, sir, gastos sa ng riders. Gastusan yan eh. So ano panawagan niyo, sir? Sana, Gordon, next time, mag-isip ka naman kung gagawa ka ng batas. Hindi yung maisip mo, isip kamote. Yung paka, Gordon. Sir, ano po ang reaksyon niyo sa dami ng mga motorista ngayon na nakikiisa para sa inyong pinaglalaban? Sana matanggal na yung double plaka na yan. Hindi naman niya kasi maganda eh. Oo. Bakit hindi maganda, sir? Kasi wala akong paglalagyan sa unahan, boss. Oo. Kaya lang ang tanggalin natin ng headlight. Ano panawagan niyo, sir, sa ating mga mamabatas, Si gobyerno? Gordon, sana bawiin niya yung ipinasa niya, yung pinapirma niya kay Duterte. Nakaka-proud kasi alam mo yun, yung mga puso ng riders talagang nandun, makikita mo na susunod din sa pinaglalaban nila. Anong panawagan niyo sa ating pamahalaan? Sana paulin mo kami kasi hindi naman kami criminal eh. Nagpapasalamat kami kasi marami yung nakisimpatya sa amin. Dahil mahirap nga naman yung pinapanukala nila na ganyan. Oo. Nakakadisgrasya yun. Ano po ba yun, yung ayaw nyo? Yung plaka sa harap. Paano pong makakadisgrasya ito? Makakadisgrasya kung mahina yung bracket na ilalagay mo doon, sa lakas ng impact ng hangin, masisira yun, tatama sa rider. Nagkakaisa kami para sa isang hadikain para hindi naman kasi kailangan ng double plaka sa ganitong sitwasyon para masugpo ang riding in tandem eh. Ang importante, yung maraming police, maraming checkpoint, nagkakaisa dapat, may organize. Kasi ang mga nagmumotor na katulong yan eh, dapat nga mag-iisa sila sa mga nagmumotor kasi ang mga nagmumotor pwede magturo yan kung sino yung mga nasa lansangan ng mga kriminal. Mula rito sa EDSA People Power Monument, Nolan Ariola nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Talagang mainit pa rin po habang umiinit po ang tag-init nga, summer. Ang issue po ng doble plakang batas na po ngayon, ang sabi po ng mga mambabatas ay sagot daw para yung krimen na kinaiimbweltohan po ng mga riding in tandem murderers ay masupil na raw. Pero kami po rito sa Leader News Philippines naniniwala na hindi po yan ang totoong sagot. Para masawata, mapatigil na po ang krimen na yan. Diba, the other episode po ay tinanong natin, bakit hindi paganahin ang intelligence community ng PNP, ng Armed Forces of the Philippines, ng NECA, upang malaman sino ba talaga ang mga riding in tandem murderers. Yun po muna kasi. Di ba ba? Sapagkat kung tayo po ay manghuhula, at ang tingin po natin sa motor, ay yun po ang solusyon. I beg to disagree na tama po ang ginawa ng mga mambabatas. Ang dapat po niyan ay hindi tayo parang gumagamit ng bolang kristal sa pag-solve ng krimen, kundi gamitin ang mga scientific approaches at mga pamamaraan na talagang pinag-aralan. Intelligence, capacity, palakasin. Sino ba talaga?
Di ba? And why is it, sa matagal na panahon, ni isa. Wala pong naipipresenta sa media na nahuling riding in tandem murderer. Di ba? Di po ba? Bakit? Ayan. Yan ang mga tanong po namin sa aming isipan kung bakit. No? Palagay ko'y marami din po ang nagtatanong ng ganyan. Samantala, pahabol na balita pa rin mga suki. Senado at Kongreso bigo pa rin ang magkasundo sa isip po ng budget ngayong araw. Bitin na bitin po ang national budget. Alamin natin ang detalye. Nagbabalik mula sa Senado, partner Jojo Sigat. Parang Jo. Nabigo ngayong araw na magkasundo ang Senado at itong House of Representatives para sa issue ng budget. Inabot ng 3 oras ang pagpupulong ng mga mambabata sa tanggapan ng Senate President Vicente Tito Soto III na dinaluhan ng 3 senador at 3 kongresista. Nagsimula itong pagpupulong ng pasado alas 9 ng umaga kanina at natapos pasado alas 12 ng tanghali na dinaluhan mula sa Senado ng Chair ng Finance Committee na si Senadora Loren Legarda, Senador Pampilo Lacson at Senador Gregorio Gringo Nasan. Sanay naman ng Kamara, dumalo itong si House of Appropriation Committee Congressman Rolando Andaya, Congressman Edsel Lagman at Congressman Rolando Zamora. Sa panayam matapos yung pagpupulong, sinabi nitong si Congressman Lagman na bigo na matapos ngayong araw para masolusyonan ang problema sa issue ng budget sa pagitan ng Senado at House of Representatives dahil meron hindi na-resolve na issue. Aniya ni Lagman, nakatakda na muling magpulong bukas sa mga senador at kongresista ukol nga sa naturang issue. Tinitiyak naman itong si Lagman na may progreso na naganap na pagpupulong ng 2 kapulungan ngayong araw. Umasa naman si Lagman na mareresolba na itong issue sa budget at may tatransmit na ito kay Pangulong Duterte para maging ganap na batas itong 2019 national budget. Ayon kay Lagman, dialogue is in progress and we're going again to meet tomorrow night at 7 p.m. The Senate panel will talk with the Senate President. So hopefully by tomorrow night we could resolve it. As long as we are talking, then I think there's light at the end of the tunnel. sa panig naman itong si Andaya, sinabi nito na ipinaliwanag na ng Senado at ng Kongreso ang kanilang mga panig ukol nga sa issue ng itemized budget na pinaninindigan itong si Andaya na walang paglabag sa batas. Umaasa naman si Andaya na muli sa pagpupulong bukas ay magkakasundo na sila ng Senado para matapos na ang problema sa issue ng budget. Nakatakda naman ako usapin ni Andaya mga mambabata sa Kamara ngayong gabi ukol sa napag-usapan sa pagitan ng Senado. Ayon dito kay Andaya, lively conversation, we were able to explain both our sides in a very conducive manner for understanding, and hopefully, sana tomorrow, we are able to come into an agreement. We'll have succeeding meetings pa mamayang gabi with our counterparts in our groups sa House, but everything looks very... Paalam ng Senado sa pamamagitan itong si Senadora Loren Legarda, Senador Honasan at Senador Pampilo Lacson dito kay Senate President Vicente Tito Soto III ang update na napag-usapan nila sa pagitan ng mga kongresista. Mula rito sa Senado, ito si Jojo Sigat Nagula para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo Sikat sa report na yan. May balita nga tayong sinasabi po ni Congressman Andaya, yung tito ni Clarence dito. Si Congressman Rolando Andaya Jr. ay tumatakbong hindi senador, hindi pa naman. Gobernador sa lalawigan po ng Camarines Sur. Sa amin, sa Bicol Region, ano? At sinasabi niya ay miscommunication lamang ang problema daw ng mga senador at mga kongresista tungkol sa budget. Actually, hindi ho miscommunication. Maliwanag ang sinasabi ni Ping Lacson at ni Tito Soto na tapos na ang BICAM.
Ang problema ay kinalikot ng tropa ni GMA yung inaprubahan na sa BICAM at ang isinumite kay Pangulong Duterte ay yung kinalikot at pinaglalagyan daw po ng additional budget yung mga kakampi ni GMA. Yun yung issue na hindi po nagustuhan ng mga senador. So anong miscommunication kaya doon? Ha? Ang pagsugpo ba sa mga anomalya? Anomalous acts? Ang sabi nga ni Senador Ping Lacson ay falsification of legislative document. Manaalala ko tuloy matagal na nagpalamig sa ospital yan si Congresswoman, dating presidente, di ba? Ngayon ay biglang naging speaker. Nung maupo po ang Pangulong Duterte, biglang ngumiti at inalis yung kanyang brace dito sa leg. Wala naman palang bala yung leg. Ay, Diyos ko po mga nangyayari po sa ating bansa. Teka muna. Tumungo nga muna tayo sa ating main topic. Matatalo ba ang mga kandidato sa pagkasenador ng administrasyon dahil po sa issue ng doble plaka? Yan. Mga kaibigan, nasa linya po natin ang isang kaibigan, isang abogadong may malasakit po sa mga ordinaryong tao, a rider's rights advocate. Nasa linya po natin, Attorney Israel Calderon. Attorney Israel, magandang hapon po. Si Errol Dacami po ito sa Kamaong Asero dito po sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel, sir. Sir, good afternoon po, sir. Yeah. You are a rider yourself, attorney. Yes, sir. By choice, because sa traffic nga dito sa Metro Manila, since 2014, hindi na po, bihira na po tayo magkotse, and our primary means of transportation is a motorcycle. Hindi ka nag-iisa, sir. That's why ako nga, medyo nag-iba na ako ng aking platform sapagkat sa tindi ng traffic ko, sabi ko ma-high blood lang ako sa traffic. Alright, anyway, sir, ang sabi ni Senador Dick Gordon, ang may akda sa Senado ng Motorcycle Crime Prevention Act, ay basahin daw po muna ninyo, natin, kasama ako, ang batas bago umalma. Yun nga tama naman yung argumento niya, which is ang nangyayari naman ngayon is nagiging informed naman ng mga riders. Actually, sila mismo nagbabasa ng batas. Hindi kailangan maging abogado dito. So mismong sa batas, nakikita, kasi ang pinaka sinasabi kasi ni Senator Gordon, wala daw siyang sinasabing plaka daw na malaki na nakalagay sa motorsiklo. Ang sinasabi niya ngayon is mga binil na sticker, tapos sticker, or in fact, meron pa recommendation na RFID. Ngayon, doon mismo sa batas, in fact, sa Section 5, nakalagay doon is yung meron dapat mag-issue ang LTO ng readable number plate. Nasa section number 5 yan, nung batas na 11235. Ngayon, nakalagay din doon that yung number plate should be readable from the front, back, and the side of the motorcycle from the distance of 15 meters. In relation to that, basahin po natin yung section 3. Okay? Na nakalagay doon sa mga definition ng number plate is a number plate is a refers to a regular motor vehicle license plate issued by the LTO for a motorcycle, okay, bearing the standard alphanumeric characters in accordance with Republic Act 4136. Ang tanong ko sa kanya, noon po bang ginawa itong batas na Republic Act 4136, meron na hubang nakalagay na binil or sticker sa batas mismo ng Land Transportation and Traffic Code? So basically hindi. Alam naman natin na ang ini-issue ever since is an aluminum plate. Yeah. So walang nakalagay, hindi nga pwedeng i-questionin at sabihin sa mga rider na mali yung interpretation namin or natin na hindi bakal or hindi aluminum yung dapat ilagay. At sinasabi niyang sticker lang. Okay. Ang sabi ni Secretary Asek Galvante ay total may panahon pa naman daw dahil gagawin pa yung IRR, and they will invite riders group para umupo sa kanila in crafting the IRR. Tingin mo ba magagawa ng paraan yun doon sa creation of the IRR, or panibagong bakbakan ito sa Kamara at sa Senado for the revision, possible revision?
Yun nga masakit doon eh. The law is already there. Yes, yes. While the IRR merely creates specific provisions which clarifies some probably ambiguous portion or at least yung mga portion ng batas. Ngayon, while walang nakalagay na size, nakalagay dyan readable from 15 meters, ang issue kasi dito is not the issue per se of doble plaka. Ang issue na kino-question ng mga riders is yung discrimination mismo na dahil nagmomotor ka, parang pinalalabas, kriminal ka. Right. So kahit mag-create ng IRR, okay, which is actually ang kagandahan nga, sila Asik Galbante is very much willing to at least allow the riders to participate. Yes. As against, allegedly, yung pronouncement ni Senator Gordon na sinasabi niya hindi daw tayo nag-participate or hindi daw natin tawag dito, bakit ngayon lang tayo tumututol. Pero ang tanong, kailan ba tayo inimbitahan? As early as 2016-17 yata, if I can recall, maraming mga leaders tayo sa community have been participating in the crafting or at least in the deliberations dun sa technical working group, dun sa lower house, which is ang kagandahan, si Congressman Rufy Biaso was very much accommodating to the riders. And in fact, as per katulad ng kaibigan natin na si Jobert Bolanos, ang sinabi niya, okay yung treatment. In fact, willing tayo na maging batas yan, provided yung mga recommendations ni Congressman Rufy Biaso. Ang problema, pagdating sa Senado or in fact doon sa BICAM, kung ano yung recommendation ni Senator Gordon ang natupad. So, yun. Alright. So, batas na nga ito, Attorney Sir. So, parang ang by procedure ay ano ito, parang ang pag-asa natin diyan questionin na lang sa korte, sa Supreme Court. Although marami mga usapan na yun nga meron sinasabi rin kahapon si kaibigan nating si Rod Cruz ng Arangkada. Ano daw ang gagawin niya? Na actually ayaw nating mag-burn ng bridges kagad. Which is tama naman yun. Tama yung kanyang suggestion. Kaya gusto natin, at least we are here to discuss and hopefully marinig yung mga riders to find a solution. Kung willing naman makinig sa atin ng mga senador and basically yung mga ibang questionable provisions ay gagawa ng paraan. Kung sakaling willing ba sila baguhin, okay yan. Okay yun. Pero ang pinaka last option, if the riders would basically be punished or penalized or ma-impose ng mga penalty. Actually, ang talagang pinaka-solusyon dyan is pagpapile ng petition sa Supreme Court questioning the law itself. Right. Alright. Oo. Sige, kasi sinabi na ni Asik Galbante yung aspeto ng law creation, yung trabaho ng mga senador ay hindi yun sa kanila. Yung IRR ang silang natukahan. So talagang it's both the House and the Senate ang makakagamot pa rin, sir, sa problemang nilikha nila. Oo, pero again, hindi mababago yung issue ngayon sa aspeto na first, may multa at may kulong. Dahil lang sa failure to register, nawala yung plaka mo, hindi nun na-report. Actually, ilan lang yung mga provisions niya na tayo ipayag. Yung kapag ang mismong motor ginamit sa krimen. That's intentional. That should be penalized and that should be prosecuted. Pero the rest, dahil lang siguro sa kakulangan man ng ating gobyerno sa pagpo-provide ng safety sa ating mamamayan, parang ini-impose kasi nila yung burden sa ating mga riders. Tama ka, sir. So, why not lahat ng medyo disadvantageous na provisions, questionable provision, ay isabay na when the group sit down again with the legislators, attorney? Yun nga, kung sakaling gagawin yan at willing naman sila, or in fact, kung pwede naman sila mag-declare na sabihin niya sa LTO, mag-i-issue kami ng resolution na siguro magkaroon muna tayo ng moratorium in so far as the implementation kasi hindi feasible in so far as the time frame.
Huwag muna natin patupad yan. And later on, gumawa ng mga proseso or mga batas or any amendment for that matter. Mas maganda yan. Actually, we are more than willing as long as sana pakinggan naman yung mga kasamahan nating riders. Tama po yan. All right. Okay, so substantial na po ang ating napag-usapan, attorney. Now, may tanong kami rito sa studio, no, sa programa natin. Yes, sir. Matatalo ba ang mga kandidato? Maapektuhan ba ang mga kandidato sa pagkasenador ng administrasyon dahil po sa issue ng doble plaka? Ngayon kasi just imagine, ito punto de vista lang ng isang rider na siyempre medyo hindi maganda yung loob dun sa nangyaring batas na yan. Go ahead, sir. Kung gagawin lang natin yung sinasabing, katulad ng mga kapatid natin sa iglesia, di ba? Merong Iglesia ni Cristo. Meron silang black voting na tinatawag. Unity. Kung ang riders ng Pilipinas, in fact, pwede maging 7 million, pwede actually 30 to 40% of the population would basically vote against or any re-electionist or kandidato na tumatakbo na nakapirma dyan. Kung talagang yon masusunod at gustong gawin ng mga rider, 3 or 4 or 5 or 10 ng kanilang pamilya, just imagine the number of persons na hindi boboto sa kanila. Tama. Diba? Kung magkakaroon lang na gano'n, okay. Pero again, depende pa rin yan sa rider at the time when he's voting for election. Tama ba? Because pwedeng magbago kasi yan ng ibang mga pananaw o ibang mga paliwanag. So again, boto niya at decision niya yan eventually. All right. Attorney Israel Calderon, isa pong riders' rights advocate. Maraming salamat, sir. Magandang hapon po sa inyo. Thank you po. Magandang hapon. Tuloy po tayo sa ating palatuntunan again. Ang nakausap po natin, Attorney Israel Calderon, tagapagtanggol po ng karapatan ng mga riders sa lansangan. Salamat kay Bro Oliver Licop na nag-coordinate para makasama natin sa hapong ito ang ating kaibigang Attorney Calderon. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Matatalo ba ang mga kandidato sa pagkasenador ng administrasyon dahil po sa issue ng doble plaka? Okay, may isa pa tayong kakausapin but in the meantime, nais ko po munang muling batiin ang mga taga Muntinlupa City. Long time ago, we lived there in Muntinlupa City at ako po'y nanirahan, naging mamamayan din po ako ng Muntinlupa City. Ibang-iba na po ngayon ang lungsod ng Muntinlupa. Dati, hindi pa masyadong marami ang trapiko dyan. Dati, hindi pa maraming masyado ang mga establishments po dyan. Dati, hindi din po masyadong marami ang problema po dyan, especially sa drugs, mga kaibigan. Gusto ko pong tutukan itong issue po ng drugs sapagkat ako po yung nababahala. Marami po akong kaibigan dyan sa Muntinlupa City na maaari pong maapektuhan po ng hindi po masawatang droga dyan. No? Nais ko pong banggitin na ang lalaki ng huli ng mga otoridad patungkol po sa mga drugs transactions, mga kaibigan. Maalala po ninyo na noong isang linggo, naglabas po ng listahan ang Malacanang mismo at the President himself read the names of those listed in the narco list of the Malacanang at tinukoy po ang mga politikong sinasabi po nilang sangkot sa drugs. Pero after that, mga kaibigan, napakaugong po ng usap-usapan, marami po nagsasabi, teka, may alam kami bakit hindi nasama dyan. Ayan? So, palagay ko kayo po mga nanonood sa atin, nakikinig po sa atin, palagay ko may mga alam din po kayo na dapat po ay napag-uusapan natin. Lalo't alam niyo po, ang success ng sinimulan pong kampanya laban sa droga ng Administrasyong Duterte ay sadyang nakasalalay po yan sa tulungan, sa pagkakaisa. May papel po dyan na malaki siyempre ang Philippine National Police as law enforcement group, law enforcers, ang mga taga-barangay, ang mga LGUs, ang taong bayan at lahat po tayo
Now, mga kaibigan, nais ko pong bigyang diin mismo na ang narco list na inilista po inilabas ng Malacanang ay ang tinutukoy po doon ay mga local officials. Ulitin ko, marami po ang nagsalita na teka muna, may alam kami, bakit wala dyan? Mga kaibigan, alam niyo po, dyan sa Muntinlupa City ay marami pong sunod-sunod na pag-aresto, pagkakahuli, pagkaka-recover po sa bulto-bultong mga Cebu. May mga nailista po ako rito base po sa mga lumabas ng balita. At ito po hindi naman pwedeng ikaila, no? Iba-ibang petsa po ito. May 4 po akong nailista base po doon sa mga nailathala ng balita, no? Noong March 23, 2018, last year, lumabas na po ito sa mga pahayagan, sa Rappler, 5 bulto po ng shabu na nagkakahalaga po ng 50 milyong piso ang nasakote po dyan ng mga otoridad sa Ayala, Alabang area. Immediately, noong the same month, parehas na buwan, ibang petsa po lamang, March 23 po yung 50 million worth na shabu, nasundan po kaagad ng another arrest and confiscation of drugs na nangyari po noong March 29. Ang drugs pong nakuha ay nagkakahalaga ng 1 milyon, pinaghalo po magkasabay na high-grade marijuana raisins na may halagang 600,000 pesos at mga ecstasy na may halagang 400,000 pesos. All in all, 1 milyong piso po. Diyan pa rin po ito sa Alabang, sa Muntinlupa City. Lumabas po ito ayon sa aming monitoring sa Philippine Star. Okay. Kailan pa may malaking pagkaka-arresto at mga huli? October 1, 2018, last year din. 6 na kilong high-grade marijuana na nagkakahalaga po ng 7.2 milyong piso. Ulit, dyan po sa lugar ng Ayala, Alabang. Hindi pa yon. Lately, mga kaibigan, March 19, ngayong taon, 2019, 160 kilos na shabu na nagkakahalaga po ng 1 bilyong piso. Na-delay lamang yung ating drum roll. Ulitin ko 160 kilong shabu na may halagang 1 bilyong piso nadali ng mga otoridad dyan po sa Muntinlupa ulit. Ang tanong ko lamang po ay sa dinami-dami po ng insidente ng drugs, transaction, mabuti ito po'y mga nahuli ng mga otoridad. Paano po yung mga hindi nahuli? Hindi po ba? Sapagkat ang lahat ng mga ganitong arrest and confiscation, bunga po ito ng mahabang surveillance, bunga po ito ng mahabang casing, matagal na casing, trinabaho. Paano po yung hindi nasa pool ng kanilang mga trabaho? Hindi po ba? Ako, ang pangunang concern ko po ay marami kasi akong kaibigan dyan na natatakot ako na baka one of these days mabiktima ng mga high sa shabu, high sa marijuana, well, because of the proliferation of drugs. Tanong ko po ngayon, mga kaibigan, ang LGU officials, napakahalaga po ng papel sa kampanya laban po sa drugs. Ang Pangulong Duterte mismo ay buwisit na buwisit sapagkat natuklasan niya na maraming ang mga nakaupo, mapapolitiko, mapapulis, mga nasa pwesto, mayor, congressman, gobernador, konsihal, kapitan, sumasawsaw po sa drugs. Ngayon, kung ang nakaupong alkalde sa isang lungsod, mga kaibigan, ay walang ginagawa, ano ang ibig sabihin po nun? Kayo po, ano pong ibig sabihin nun? Kung walang ginagawa, walang reaksyon man lang, sunod-sunod ang mga
milyong-milyong pag-arrest, milyong-milyong huli at mga pag-aresto po ng mga sangkot. Ulitin ko ang tanong, paano yung mga hindi nahuhuli? Di po ba? Paano? Yung mga nakalusot. Ulitin ko, my worry is I have a lot of friends na nandyan lamang po naninirahan sa Muntinlupa City and I'm worrying na baka bukas makalawa mabiktima po sila ng mga nakasyabu. Di po ba? So, ulitin ko, mahalaga po ang papel ng LGU. Mahalaga ang papel ng mayor. Kung walang ginagawa po ang mayor, despite of the so much budget, alam natin ang LGU po ay may milyong-milyong intelligence funds. Di po ba? Saan ginagamit ng mayor? Yung intelligence funds. Hindi naman pwedeng irason sa atin mga suki. Teka muna Sir Errol, trabaho yan ng pulis. Ungas. Ungas. Sinimulan na nga ng presidente. Pasalamat kayong mga LGU officials dahil nung wala pa ang presidente, walang mga bayag ang mga LGU officials na humarap sa problema sa drugs. Dapat tayong magpasalamat ng presidente natin sinimulan ng kampanya sa drugs at nagkaroon kayo ng kakampi nang sa ganun ay hindi kayo namumutla na humarap sa mga drug lords, humarap sa mga sangkot sa drugs. But, my question is, if until now, an LGU official ay silensyo. Silensyo, walang reaction lang, walang kampanya, ano ang pwedeng isipin ng taong bayan? One, pwedeng isipin ng taong bayan na, well, ikaw, baka ikaw ay cuddler ng, cuddler ka ng mga sangkot sa drugs. Pwedeng ganun. Number two, pwede rin, o baka ikaw ay nakikinabang sa drugs. Pero, mayroon pang isa. Baka ikaw ay talagang inutil, wala kang magawa, at busy ka sa pagpapayaman mo. Pagpapayaman. Pangungulimbat, pagpapalusot, pangungumisyon sa mga projects para may dalhin sa abroad na pera, itago sa abroad. Kaya nga ito, one of these days mga kaibigan, gusto ko pong pag-usapan din natin, epektibo nga ba yung Anti-Money Laundering Law at ang Anti-Money Laundering Council? Sapagkat kami po, as we go on, marami po kaming natutuklasan na marami po ang mga nasa pwesto ngayon na milyon-milyon, bilyon-bilyon pa po ang pera nasa abroad tinatago. So, pag-uusapan natin yan later on mga kaibigan. So, alam niyo po, ulitin ko, dyan po sa Muntinlupa City, kaya po binabanggit ko ang mga ito. Ulitin ko ha, March 23, 2018, 5 bulto ng Cebu worth 50 million pesos. Nasundan, March 29, worth 1 million pesos na ecstasy at marijuana. Nasundan ulit ng October, worth 7.2 million pesos na high-grade marijuana ulit, dyan pa rin sa Muntinlupa City, sa Alabang, Ayala, Alabang. At ang pinaka-blockbuster na balita ay ang 160 kilos na shabu worth 1 billion pesos dyan pa rin sa Muntinlupa City. Ayan. So, until now mga kaibigan, wala po akong naririnig sa nakaupo dyan sa City Hall sa Muntinlupa City. So nagtataka lamang po ako, may presidente tayong napakalakas ng kampanya laban sa drugs pero wala akong makitang konkretong kampanya ng LGU dyan sa Muntinlupa City laban sa drugs. Ang tanong, pwede ba ako magtanong? Pwede naman siguro magtanong, di ba? Ang tanong, bakit? Bakit? Palagay ko'y may sagot ang mga taga Muntinlupa City. Ako naman po ay factual lamang. Nagtatanong po ako. Nagtatanong. Ulitin ko, itong mga binasa ko ay lumabas na po ang mga balitang ito. Niresearch lamang po natin na ganito pala katindi. Ganito katindi ang problema sa drugs dyan po sa Muntinlupa City. Pakaisipin po ninyong maigi ha. Sapagkat ulitin ko ha, may malaking papel na ginagampanan dapat po ang LGU. Ulitin ko, ang LGU dapat ay katuwang ng PNP, katuwang ng lahat, katuwang ng national government upang labanan po ang mga ganitong problema.
Pero ulitin ko ha. Wala eh. Sorry po ha. Sorry. Wala akong makitang ano. Nagtatanong lang po kami ha. Kayo bang mga taga Muntinlupa City, nakita nyo bang may agresibong kampanya dyan ng LGU laban sa droga? Meron po ba? Ikwento nyo nga po sa akin kung meron. Ayan. Gusto ko malaman eh. Gusto ko malaman. Because, again, my worry is, ang dami-dami ko pong kaibigan dyan na nandyan po nakatira. And I don't want to hear one day na may nirape na kaibigan ako, na binaklasan pa na mukha. Ayoko pong makarinig ng ganyan eh. And again, the challenges with the local government official na dapat po ay may malaking papel sa kampanya laban sa drugs. Samantala mga kaibigan, balikan natin yung ating survey question. Matatalo ba ang mga kandidato sa pagkasenador ng administrasyon dahil po sa issue ng doble plaka? Ang ating telepono po ay 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Paki-like po ninyo ang ating FB page ng Leader Knows Philippines at mag-comment kayo and then please share our live video para mas marami pong nakakaalam sa ating mga importanteng tema rito, mga totoong nangyayari. Basahin ko lamang itong ilang reactors natin habang maya-maya po ng konti after our break. Kakausapin po natin si Bishop Nilo Tayag, ang lead convener ng wala na tayong oras, overtime na kagad. Wow, ang bilis naman. Di bale. Basahin na lang po natin itong mga reactors natin sa ating program. Percival Bangit Vasquez, sa daming registered motorcycle owners, nasa total na 5 million owners sa buong bansa, malaking bagay yan. Mil Delta Alpha, magandang hapon Idol Errol. Thank you Mil. Darrell De La Vega, magandang hapon po, Idol Errol Dakame, at sa lahat ng nakatutok, more power sa program mo, sir. May possibility na matalo, lalo yung mga pumirma sa panukala, sa batas na yan, na hindi pinag-isipan ng maigi. Kahit tadtarin mo pa ang plate number ng ang isang motor, hindi pa rin may resolba ang crime. Police visibility po. Yan. Police visibility ang sagot dyan. Ronald Robles is with us also. May bisita si Manoy Ronald ngayong hapon, yung HR ng Porta Vaga Mall. Mamaya punta natin, Klo. Nandyan sa Bahay Kubo. Good afternoon sa mga taga Porta Vaga Mall sa Baguio City. Julio Cesar Alcantara, malaki ang posibilidad na matalo. Ayan. Okay. Mahaba itong sagot niya. Dahil sa pagkakapasa ng doble plaka bill, nagpapatunay lamang ito na hindi kaya ng gobyernong masawata ang mga kriminal. Hindi kayang magbigay ng konkretong solusyon. Mabuti ang mga kriminal, nag-iisip muna bago gumawa ng masama. Samantalang ang ating mga senador at kongresista na nakaupo, nawala na ng tamang pag-iisip. Ayan. Yan ang mga reactors natin. Now, may I go to my personal wall? Sapagkat yung reactors po natin yan sa live video. Saglit ha. Bago tayo maubusan ng oras. Actually, wala na po kaming oras. Ang bilis naman ng oras natin. We still have 18 comments na babasahin. Henry Assistant, hindi. DNR Pagbilao, Quezon, DNR Pagbilao. Oy, magandang hapon po sa mga taga DNR dyan sa Pagbilao, Quezon. Sabi niya, pwede. Yes po, sabi ni Percival Vasquez. Dahil kung, yan, nabasa natin ito. Juliet Avalos ng MCVO Calabarzon, malamang matalo. Richard Valenzuela, yes, yung mga nag-unity ride po kahapon, hindi biro ang bilang namin. May mga kamag-anak at kaibigan pa yan. Kahapon po, yan ang aerial shot. Yan, sa may White Plains. Ayan, alright. Thank you, Richard. Diosdado Vista, hindi po siguro kasi po kahit po nangyari ang issue sa ganyan, nasa isip at puso ng mga tao ang iboboto nila. Alan Katoliko, hindi. Gilbert Mencho, maraming accident sa motor. Ang plaka naman ang naman international ang laki. Mas importante pa rin ang safety ng tao. Sa mga sasakyan, sanay nang tumingin sa dalawang plaka ang tao.
sa anong difference kung dalawa ang motor. Depende naman sa laki at style. At part ng Loyan. So, yang naglabas agad ng bago maghalalan, parang paninira kay Dick Gordon dahil kailangan din it takes time na pag-isipan kung kailan okay sa mga tao at ang presyo. Di naman isang araw lang gagamitin, ilalagay yan. Pwede naman daw sticker. Kung kaya ayaw nila ang dalawang plaka, start nang mag-order ng Wow Philippines. Dick Gordon na gumawa ng small lane para sa bike. Ang mga bike din dito sa abroad may registration number na stickers na binibili. So turuang gumamit ng bisikleta ang mga kabataan dito. Dito sa Europe, mas maraming gumagamit ng bike. Mabilis din ang bike. Bihira pa ang accident sa bike. Bus na malalaki at train o tram ang kailangan sa big city. Thank you, Gilbert. Sa England, Swiss, Germany, Holland, etc. mas marami ang bicycle riders. Thank you, Gilbert. Jen Peralta, hindi tama lang yung desisyon na yan. Hindi tama lang. Hindi. Hindi. Nalito ko rito sa sagot niya. Hindi. Tama lang yan desisyon na yan. Sa Pinas na maraming accident na nangyayari sa mga nagmumotor, kaya mga kabataan dito sa abroad, kahit mga doktor pa nagbibisikleta o bisikleta ang gamit. Thank you. Mencho, nasaan na tayo? Okay. Ang bilis ng oras po namin. Overtime na po kami ng 8 minutes. Sorry po, no? Mga kaibigan, meron pa tayong isyong babantayan o binabantayan yung reklamo po ng napakaraming OFW na mga distress, no? Bukas po, priority namin yon, mga humihingi ng saklolo para sila po ay ma-rescue. Kaya't pinapanawagan po namin sa OWA, sa PUA at sa lahat pong ahensya ng gobyerno na dapat po yung nagbabantay sa safety at welfare ng mga OFW. Palis kayo ng palis ng mga OFW. Hindi nyo naman kayang bantayan. Kami po dito sa Leader News, sa totoo lamang, noon pa namin ipinagsusumigawan na tigilan na po natin. Tigilan na po natin ang pagde-deploy po ng mga domestic helpers na mga Pinay sapagkat nariyan po sa sektor na yan ang talagang napakaraming peligro, problema, issue, naaapi, naduduhagi, pinapatay at kung ano-ano pang pang-abuso ang inaabot po ng ating mga kababayang naninilbihan sa ibang bansa bilang mga hindi man natin tanggapin. Pero pagpapaalila sa iba, yan po ang totoo dyan, kapalit ng pera. Tigilan na po natin yan. I am calling the government to stop deploying domestic helpers at focus na lamang po tayo doon sa mga skilled workers, professional workers. Or pinaka safe na lang, doon tayo mag-deploy sa mga bansang walang mga abusadong mga amo. Sa Middle East, Diyos ko po, araw-araw ang dami-dami pong inaabuso mga Pinay domestic helpers. Balikan na po natin ang ating mga pangunahing isyong binantayan sa maghapon. 4.5 magnitude na lindol tumama po sa Central Visayas. Patong-patong naman ang kaso kakaharapin ng nadakip na NDF consultant at dalawang leaders. Comelec, pinatatanggal ang poster ng kandidato sa mga malasakit center. Sino kaya yung may poster doon? May hula si Clarence eh. Sabi ni Clarence, Sir, di ba madalas si Bongo sa Malasakit Center? Sabi ko, oo. Siyempre, ngayon may batas naman kasi sa COMELEC. So, siyempre, election period ngayon. Dapat manaig ang batas ng COMELEC. Mga kandidato, pinaalalahanan naman ng COMELEC ulit sa paggamit daw ng text messaging sa kampanya. Mga senador hindi na matitinag sa budget meeting sa mga kongresista. Wala eh. Ano na to eh. Ang nangyari po ay deadlock pa rin sapagkat ang mga senador ayaw nga po ng niloloko ang budget. Ulitin ko, ang isyong ni-raise ng mga senador ay ang pagkalikot ng binaykam ng budget, pinakailaman pa ng tropa ni GMA. Siningitan, pinaglalagyan daw ng malalaking pondo yung mga kakampi ni GMA. Kung ano man po yun at ano man ang intention nun, palagay ko ay the intention ay express their images na para bagang alam niyo po, public office is a public trust. Madaling sabi, talagang hindi pwedeng pagkatiwalaan.
Kaso naman laban sa China, magkakaroon daw ng resulta ayon sa kampo ni Robredo. Dahil naman sa mga disadvantageous na loan deal sa China, Pilipinas tiyak daw mawawala ng natural resources. Kasong katiwalian, isinampa naman laban kay dating Agriculture Secretary Alcala. At dahil sa pamimeke ng annulment case, empleyado po ng Cavite RTC, sibak! Alam niyo po itong annulment proceedings na ito, marami ang gustong mag-avail nito pero sa tindi po ng mahal. And very tedious at napakaraming procedure. Kaya siguro nameke na lang, siguro binayaran yung empleyado, pineke na lang. 200,000 ba naman, Clarence? Kaya ikaw mag-isip ka. Tapos ka na pala. Hindi ka na pala nag-isip, di ba? Hindi ka na nag-isip. Tapos kasal na si Clarence, kasal na. Anong edad ka ba kinasal, Clarence? Ano edad? 18. Sige, sana all the way throughout your lifetime. Kasi marami sa ating mga kababayan ang talagang failed yung sinasabing buhay may asawa at they wanted to resort to annulment. Pero napakamahal. So marami po naghihintay sa divorce. Yan. Ngayon, kung tayo naman po ang sasagot sa ating itinatanong sa hapon pong ito, matatalo bang mga kandidato sa pagkasenador ng administrasyon dahil po sa issue ng doble plaka? Palagay ko ay makakaapekto. Pero kung sa resulta po ay matatalo o mananalo, basta masasabi ko, posibleng makaapekto. No? Posibleng makaapekto. Kaya lang, ilan ba doon sa mga pumirma ang kandidato? No? Most likely, ang karamihan po doon na mga kandidato ay mga kongresista. Doon sa Senado, ilan ba sa kanila ang mga kandidato sa pagka-senador? Or ilan ba doon ang nasa hanay po ng administration? So, well, tama yung sinasabi po ni Attorney Israel Calderon, the future congressman tuloy. Attorney. Na nasa kamay pa rin po yan ng mga botanteng mga riders at kanilang mga pamilya kung ano po ang kanilang magiging desisyon. With that, mga kaibigan, kami po ay nagpapasalamat na. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang ating palatuntunan po ay pinalipad ni Clarence Andaya, ang ating broadcast officer. Kasama po si Earl Nico Dacame. Habang nakaremote ang ating operations head, Engineer Oliver Licod. Creative Director Mark Anthony Reynoso. Creative Producer Carlo Reyes. At mga kasama po nating mga Leader News reporters. Thank you. Mga kaibigan, ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.